Abby and welcome back to my channel, and if you're new here, welcome! So for today's vlog, we're going to do an unboxing and review of the BOYA BY-MM1 external mic for smartphones and cameras. So if you want to know more about it, please keep on watching. So mga besties, share ko lang din sa inyo that I've been vlogging for quite some time now and gamit ko lang ang aking mobile phone. So I decided na bumili ng external mic kasi paminsan yung internal mic ng phone ko is hindi niya kinakaya. So sabi ko, na-curious ako, naghanap talaga ako ng affordable and budget-friendly na external microphone. So ito na siya, guys. Nabili ko tong external mic sa Lazada. And nung in-order ko siya, after 1 week, dumating na siya kagad. Kaya super reliable talaga tong pinag-orderan ko. And later, i-share ko kung saan ko na-purchase ito. I'm going to start unboxing it now. Now guys, nakita ko dito, meron pang delivery receipt. And it says yung item, description, price, and the subtotal. So may invoice pa siya and everything. Ito na siya, guys. Medyo napipilang siya on the side, siguro dahil sa pag-handle nung courier, pero sana okay pa siya sa loob. Pag open ko, ayan o, napipilang siya on the side. So guys, ito na siya, yung BOYA BY-MM1. So yung nakalagay dito sa features niya, compatible with smartphones, tablets, DSLR cameras, consumer camcorders, audio recorders, etc. Compact and lightweight. Rugged metal construction, no battery required, professional furry windshield included. So, tingnan natin kung ano yung nasa loob. So, ito na siya, guys, yung laman ng box. Okay. Yung nasa loob is this warranty card. And of course, yung manual. Sana, di ba yung manual, binabasa natin? Scan natin. So, meron siyang mount. So, dito ilalagay yung microphone. So, this is the TRRS connector. Ito yung para sa smartphone. Ayan o, yung tatlong line na yan na nakikita nyo para sa smartphone yan. Para yung sa mga earphones natin or headphones natin. Ito yung ilalagay. Ito yung sa phone. Ito naman yung para sa mic. Okay, so ito naman yung TRS connector para sa cameras, sa camcorders. And meron din siyang pouch. Ayan, na naka-emboss na BOYA. Ito na ang tinatawag na furry windshields, also known as the dead cat. Ito yung taga-eliminate ng mga wind, pag nasa labas ka, pag may travel vlog ka, etc. Nagpapa-minimize ng noise. So, ito yung mic sa loob. Tanggalin lang natin. Dahan-dahan. Okay. So, ito na siya. Oy, medyo mabigat siya, guys. Ayan. Ayan, nakikita mo na. Ayan yung mic. Kalagay yung BOYA BY-MM1. Sabi rugged metal construction. So, ayan. Kung naririnig nyo. Hindi siya plastic, pero metal sa loob. Okay, so subukan na natin yung mic natin. So, ngayon, naririnig nyo yung boses ko. Minimodulate ko lang yung voice ko. And then later, titingnan natin yung difference. Kung anong mas okay. May naririnig ba kayong mga kuliglig sa labas? Baka meron ako naririnig eh. So, titingnan natin mamaya yung difference kung ma-eliminate yung sound na yun or mawawala siya totally. I don't know. We'll see. Yeah, try na natin. Before ako mag-proceed sa review natin, gusto ko lang mag-share sa inyo guys na before you purchase anything on the internet, please always double-check kung ano yung mga to-purchase nyo. Because oftentimes, natutuwa tayo na click lang tayo ng click, pero make it a habit to always read the description, yung size, yung capacity or items or whatsoever, yung color, para hindi nasasayang yung pag-deliver sa inyo. Always read the reviews and also compare prices to other sellers. So, yun lang yung tip ko sa inyo guys. Always double-check and do read the reviews. Guys, ang maganda pala dito sa BOYA BY-MM1, no batteries included. Yung mga features na maganda sa kanya, hindi mo naisipin kung malulubat ka or may empty bat ka. Susubukan na natin kung anong difference ng with or without ng mic. Ngayon, nagsasalita ako. Ito yung own voice ko na modulated. Hindi ko alam kung anong difference, pero tingnan natin. And bubuksan ko yung electric fan para marinig natin kung ano yung difference. So, this is the internal mic of my phone. And nakabukas pa yung electric fan. So, check mic 1, 2, 3. Check mic 1, 2, 3. Okay, so ngayon ikakabit ko na yung BOYA BY-MM1. Ayan guys. Check mic 1, 2, 3. Check mic 1, 2, 3. Ngayon, medyo hindi ko alam yung difference ng without mic or with mic. So, mamaya babalikan ko itong ni-record ko na to. Okay guys, na-figure out ko na kung paano siya. Ang saya-saya ako, diba? Okay, so nung kanina, tinanggal ko yung mic or wala siyang mic, narinig ko yung fan. Sobrang rinig na rinig siya. And also yung mga noise sa labas.
hindi siya na-cancel out. Nung internal mic lang yung gamit ko, rinig na rinig ko. And then, nung kinabit ko yung mic, or narinig niyo yung difference, right? Na yung electric fan, humina siya, tas umangat yung boses ko. Okay ba yun? Right now, I'm filming with the mic, and bukas yung electric fan ko. Hindi siya totally natatanggal yung mga ingay, like itong fan, pero nakaka-cancel out niya. Meaning, mas mahina siya, and mas angat yung boses ko. By the way, besties, gusto ko lang i-share kung saan ko na-purchase ang BOYA BY-MM1. Nabili ko siya sa One Gadget in Lazada. They are highly recommended, guys. Sumasagot sila sa chat, and also ang bilis ng delivery. Guys, this is not a sponsored video, and let me just share that I got this BOYA BY-MM1 for 999 pesos only. It's very affordable and budget-friendly. So there goes a review of the BOYA BY-MM1 external mic for smartphones and cameras. Sana guys, meron kayo natutunan sa video na to. I hope that you'll give it a thumbs up sign. Thank you guys for watching. Always remember that you are beautiful, you matter, and you're a blessing. I'll see you in my next vlog. Bye!